Ang video na ito is paano gamitin ang isang analog multitester. Una sa lahat is alamin muna natin ang mga parts ng isang analog multitester. Ito yung tinatawag na scale. Diyan mo mababasa ang initial value ng min-measure mo. Ito naman yung needle or pointer. Tinaturo niya anong value dito sa scale na minimeasure mo. Ito naman yung range. Sa range, mayroong settings na DC voltage, AC voltage, resistance, at saka DC current. Ito naman yung range selector. Ito yung magsiset up kung anong gagamitin mo. Okay. Ito naman yung 0 ohm adjuster. Mamaya is malalaman natin ang gamit nito. Ito naman yung test probes, pula, positive, at negative, itim. Ito naman yung dial. Ang gamit ng dial is siya yung nagsiset dito sa initial value na ito sa 0 at infinity. Dapat na yung needle nakatutok dito sa infinity, resistance, at saka 0 volts current. Okay. So, bago tayo magsimula is test muna natin itong analog multitester natin. Sa pag-test ng analog multitester ay dapat nakaset ang tester natin sa resistance. Tapos ay short natin dalawang test probes. Okay. So nakikita nyo ang needle ay pumunta sa 0. So dito yung pagbasa sa resistance. Sa taas yung blue. Yan yung value nya. So 0 ohms tayo. So it is good ang ating multitester. Kung hindi yan naka 0. Yan. Halimbawa dito siya nakalagay. Ang gagawin mo lang is i-adjust mo lang yung multitester, ganun lang. Yan, magiging 0 yan. Okay, tapos na natin test yung analog multitester natin. Ano gamitin dito sa resistance. So, ano ba minimeasure ng resistance? So, resistor ang common na minimeasure sa resistance. Halimbawa tayo ng isang resistor na minimeasure natin. So, sa value nito sa color coding is 100 ohms. Tingnan natin sa multitester kung 100 ohms ito. Okay, sa pag-measure sa resistor is set natin sa resistance. So kung nakikita nyo nasa 0 yung resistance nito, so meaning sobrang laki ng settings natin. Okay, so pag gano'n naka-0 sya, gawin mo lang is adjust mo lang yung resistance sa maliit na settings. So 1K is malaki pa rin yun. Times 10 tayo. Okay, so sa pag-measure pala ng resistor is kailangan mo yung dalawang test probes sa magkabila ang conductor ng isang resistor. Wala siyang polarity kaya pwede lang dito yung pula o dito yung itim. So okay lang yun. No, kita natin is pumunta sa 10 yung needle natin. So sa pagbasa ng resistance is ito yung initial value is 10. Pagkatapos is multiply natin sa anong settings natin dito sa resistance. So 10. So 10 times 10. So ang final resistance natin is 100 ohms. Okay. Halimbawa, nandito nakalagay yung pointer. Nandito na lang. Okay. So meaning wala siyang value makikita dito sa skill. Diba? So, meron tayong tinatawag na major division at saka minor division. So yung major division is nakikita nyo yung 0, 5, 10, 20. Yan ay tinatawag na yan 0, 5, 10, 20. Yan ay tinatawag na major division. Ito namang mga maliliit na walang value dito, pero meron yung mga value talaga, so wala lang nakasulat. So yan ay tinatawag na minor division. Yan yung mga guhit na walang nakalagay na value. So balik tayo. So dito halimbawa, dito yung reading ng needle. So paano natin mababasa yan? Okay, gawin lang natin is tingnan natin dito sa major division at minor division. So yung 20 pa-brackets sa siya 20 to pataas. So pagbasa ng resistances right to left, tingnan natin kung saan naka-bracket yung 20. So nandito naka-bracket siya 20 to 50. So, dito siya nakabracket yung needle natin, 20 to 50. Diyan. So, kita nyo? Now, pagkatapos nyan is, tingnan natin kung anong katumbas ng bawat point sa minor division. Okay? 2. So, ibig sabihin, 2 ang katumbas nito. Okay? Now, paano natin babasahin is, add lang natin ng 2, 2, 2, then papunta dito. So yun yung initial value dito sa scale. So 20 plus 2, 22 plus 2, 24 plus 2, 26. So 26 yung initial value dito sa scale. Tapos nyan is multiply natin sa resistance. So, 26 times 10 is 260 ohms. So yun yung final result natin kung dito nakaturo ang point ng needle. Okay, now halimbawa, isang halimbawa pa, nandito nakalagay ang needle dito. Yan. So dito yung rating niya, dito ay papunta dito. So 100 at may isang gradual. So tingnan natin kung saan naka-bracket yung 100. So dito naka-bracket siya 100 to 200, meaning isang gradual point ay 20 ang katumbas. So 100 plus 20, 120. So 120 times 10. So 20 times 10 is 1200. So 1200 ohms ang value niya.